Eh, kailangan nyo ng okay. Sige ko na maglagay ng star. Isang ganito. Hindi, dalawa. Yan yung secret. Secret? Yeah. Ang matcha walang secret. Then, nalagyan na siya. Okay lang? Okay. Yan, add ka lang ng ice. Matcha na siya. That's it. Ito na black. Mababalik ka mga ganito parang Open pa ha. Wow, anong syrup yan? Caramel. Caramel.